tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Pagner Secret File. Dinukot ko na lang ang ano. Kasi nanigas na. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Paulo. At ito, ang aking SPG, as in Super Pagner Secret File. Gusto ko lang i-share ang damdamin ko, DJ Rocky. May nararamdaman kasi ako. Ang hirap pala kapag tinitigasan ng ano. Oo, napakahirap kapag tinitigasan ng ano. Naghahabol ka ng hininga. Kasi alam mong kahit mahirap dumukot, masarap pa ring dumukot. Kaya paulit-ulit ko itong dinudukot. Minsan kasi, nasa taas siya, minsan naman, nasa baba. Kaya kailangan magaling din akong mag-finger. Oo. Kailangang bihasa sa pag-finger. Finger kasi ang ginagamit ko na pandukot. Alam mo, DJ Rocky, nare-relax ako kapag dumudukot ako. Kasi nakakatanggal ng stress. Kapag nadukot mo na at nalabasan ka na, nailabas mo na, ay, sobrang sarap sa pakiramdam. Lalo na kapag nanigas na. Oo, kapag matigas na. Pag nanigas na, pwede nang dukutin. Hindi naman nakakabitin. Kasi kahit matigas na, madalas mamasa-masa pa rin. Wet pa rin. Minsan kapag dumudukot ako, napapaungol ako ng kasi may times na masakit dukutin. May buhok na sumasama. Pero madalas naman, masarap lang, hindi masakit. Matigas nga pero suwabe naman, ika nga. Walang pain. Puro pleasure lang. At kahit naninigas na, hindi pa rin mawawala ang tamis ng tagumpay sa pagdukot. Kaya ayos lang. Sulit sa pakiramdam. Lalo na kapag ang nadudukot kong matigas ay yung mahaba na
mamasa-masa pa. Oo nga pala. Kanina pa ako salita ng salita. Ang bagay pala na dinudukot ko ay ang kulangot sa ilong ko. Matigas at mahabang kulangot na may kasama pang sipon. Pinapahid ko na lang sa tissue. Ebidensya ng tagumpay sa sarap ng pandurukot ko. Relax lang. Yung iba nga, kinakain pa yan. Ako, hindi na. Pasensya na sa nakakarinig nito ah. Masarap lang kasing sumundot at dumukot ng kulangot. Nakakawala ng pagkabagot, lalo na kapag malapot. Hanggang dito na lang, DJ Rocky. Salamat sa airtime. Muli, ako si Paolo. At ito, ang aking SPG. As in, Super Packener Secret File.